Today, sasamahan ninyo ako sa isang short adventure para mag-unwind, magtanggal ng mga toxin sa katawan at... Wait lang. Shish, flat. Akala ko flat. Buti na lang at kulang lang sa hangin ang gulong ko sa unahan. Yeah. Okay, tires fix and yeah, nag-aabang na din si Sid sa labas pero di ko siya isasama for safety reasons. Plus, ang kulit po ni Sid, promise. Doon sa pagnaantay niya. Nag-3 eh. Okay, so dadaan po ako dito sa isang makitid na daanan dito sa amin para maiwanan si Sid. Plus, palagi po akong nai-intrigue pagka nasisilip ko ang daanang to, so why not just explore it? Bike. Oh shit. Tabi. Tumabi ka na. Okay. Sheesh. Nalito ako at this point. Akala ko kung saan faktorya na ako napadpad. Nga pala, gamit ko pa din ang Ken's Tyran X2 na bike ko. And if you have some questions about sa bisikleta o sa mga pyesa nito, may ginawa po akong video about dyan, so feel free to check it out after you watch this one. You can also comment down your questions and suggestions at sasagutin natin yan in the future videos. Wait. Lang natin kung safe. Yan. Okay, tamang balance lang. Balance. Oof. Vera sa tinik. Sheesh. Let's go. So far, matigas pa naman yung gulong. As in, sobrang tigas. Turns out, lalabas din pala ito sa dati kong dinadaanan. Na dati, lubak-lubak. Tapos ngayon, yan, maayos na. But anyway, ang goal ko po today is magbisikleta. Dadaan sa mga irigasyon para makapunta sa dagat and at the same time, magre-relax at magliliwaliw. Taking the time out from all the stresses of life while appreciating the panoramic scene of nature. At kung bago ka lang sa channel na to, ako nga po pala si Darren at gumagawa po ako ng mga bike and travel videos together with my friends. So kung isa ka din po sa mga tulad kong adventurous or straight up just love doing something fun with your friends, then please do subscribe to my channel. It's 100% free and you can always change your mind later. Okay, nice. Anyway, mag-isa lang po ako ngayon dahil biglaan lang naman ang ride na to. Wala akong naayang kasama and I badly want to take a break from all the stress, so yeah. Unwind lang tayo saglit para iwas stress. Magpapahinga lang pero mapapagod at the same time. Oh. Yeah, let's go. Sinek ko lang kasi dada ko ng dada tapos wala pa na naka-record. Sayang naman. Oh, yeah. Irigasyon numero 3. 3 ba? Hindi ko naman tandaan. Diyan wala nang daanan. Ewan ko kung saan tayo dadaan. Naubusan na ako ng daanan kaya dito na lang ako sa may bukid dadaan. Yun ay kung di ako suwagin ng bakang to. Okay, tingin ka lang. Anyways, as far as I know, pwede naman tong daanan kasi na-harvest na yung mga palay. Na-harvest na. Kalipsa nga doon. Kaso, yun nga, may mga nakaharang na
pinagbungkalan ng lupa. Okay, let's go ulit. Let's resume this short adventure. Sarap mag-bike, no? Like this video kung agree po kayo na masarap po mag-bike. Kaso gagi. Kakatakot pala mag-bike, no? At habang nagbibisikleta po ako, napansin ko na mayroong nagpapatubig ng kanilang bukid. Tapos pinapadaanan ito ng kuliglig. Anong Tagalog ng kuliglig? Eto, ayon sa Google, kuliglig is an improvised vehicle composed of two-wheeled tractor on front and two-wheeled trailer at the end. Kuliglig is powered by multi-purpose diesel or gasoline engine that can be used in different ways, especially by farmers. But anyway, ginagamit po nila yon para lumambot yung lupa and para mas mabilis taniman ng mga palay. Okay, alalay lang. Kasi may hose doon, oh. Try natin i-bunny hop kung kaya. Okay. Usok. Ne, ka din. Oh, diba? Tumingin. Ne. And after a short while, nakalabas na ako dito sa barangay Bantaway ng San Vicente. And kinakailangan kong tumawid sa kalsadang to para makapunta dun sa kadugtong na irigasyon. So, tingin mo na sa left and right para hindi mabundol. Let's go. And at this point, nahulugan po ako ng maliit at medyo mamasa-masa at feeling ko malapot na particle sa ulo ko. Hindi po yung tae ng ibon. Malamang sa malamang uulan na. At buti na lang, hindi po yun igit ng ibon. Ayan, uulan na nga. Bayan, saglit lang naman eh. Huwag muna lakasan. Di pa nga nakakauwi. Di pa nga ako nakakapunta sa destinasyon ko eh. Yung basa na. Mabasak pa yung Kel. Medyo malayo-layo pa ako sa dagat pero nagbabadya ng umulan. Ulan na. O yung green yan. Medyo makapit na yung lupa sa point na to, so bibilisan ko ng pumadyak para di ako maulanan. Go! Sheesh! Ay gagawin, dami pabo. Tindan ako. Best friend daw kami. At nakalabas na ako dito sa barangay Tamurong, Santa Catalina, and at this point, nagdadalawang isip na ako kung tutuloy pa ba ako sa dagat o uuwi na lang dahil lumalaki na yung mga ambon lang kanina. Ang kate nun. But anyway, I decided na daanan na lang saglit yung Santa Catalina Beach just to at least reach my destination for this ride. At hindi nagtagal, nakarating na ako dito sa dagat ng Santa Catalina.
Hihinto pa sana ako saglit para makapag-relax at makapagpahinga. Ang kaso lang, baka mabutan pa ako ng ulan sa daan. And shout out to this dude. Mabait po yan. Hindi po siya makulit. Promise. Happy birthday! Parag-bike. Man. So yeah, a quick glance at the sea and now I'm heading home. And it's safe to say na I've reached my goal for this ride. Kahit papano, nawala yung stress ko, nabaling sa pagbibisikleta at napalitan ng energy. Naman tayo dadaan. Uwi na po ako. Kasi uulan na. So, pauwi na nga lang pero trail na trail pa rin nung pangita to. Alright. Clear ba? Ayun, clear. Clear. Aray ko. Sa dami ng problema sa mundo, minsan nakakalimutan na nating magliwaliw at magpakasaya. We also forget to see the vastful beauty of our surroundings. Alalahanin mong kahit saglit, pwede kang magpahinga. Heck, go for a walk or a ride out. Refresh your mind para mas malupit ka nang haharap ng bagong umaga. Tataas natin yung bike. To another world, like a planet in Mara. From one lover to another. At dito na din matatapos ang video na to. Maraming salamat po sa panonood. Please like and share this video to your friends. Subscribe kung hindi pa po kayo nakasubscribe. And yeah, this has been your boy Darren. Ride safe, yo. See ya! Happy birthday!